mga chong. Hi. So ano bang araw ngayon? Sunday. Matic na, delivery day yun, no? Pero ngayon iba kasi kasama ko yung commander ko eh. Ayan siya, oh. Kita nyo ba? So, samahan nyo kami mag-deliver. Ayan, no? Nasa ilalim kung kita nyo. Ayan, ayan. Sana hindi na umulan. Eh, tanawan pa yung biyahe namin. Sana doon medyo okay yung panahon. Nagtutumas ba? Akala ko tanawan. Ano nga. So ayun, samahan nyo na lang kami, no? Sana, oras na ba? Ako pa. Ayun. Muntik na. Kakainin nyo lahat yung daan. Wow, ang ganda ng daan. Close na eh. Close. Ano yan, pila na? Ayan, close na eh. Open la. Open. Okay, park muna tayo, no? Tayo na lang natin si Lola. One eternity later. So, ayun mga chong, natapos din si Lola sa pagpapaship. Iba na pala yung process ngayon. Larga na tayo, no? Pero pagas muna tayo. Grabe, mga 30 minutes yata si Lola dun, ah. So yun, yung mga may hilig dyan sa stop toys na pre-lab, yung mga nangungoleksyon, yung asawa ko is nagbebenta siya ng ganon online through FB live selling. So labas ko na lang dyan sa screen yung page niya, no? Paki-like and follow na lang. Baka may magustuhan kayo, pwede kayo mag-PM sa akin o kaya sa doon sa page, kasi asawa ko din naman yung may hawak nun eh. Ay, pagas muna tayo mga chong. A few minutes later. Tara. Ayun, tapos namin magpagas. Pag CR na din si Lola, larga na ulit tayo. So diretso na kaming Santo Tomas mga chong. Sana okay yung maging biyahe. I mean okay yung panahon, kasi kung uulan sigurado matatagal na kami bago makauwi, no? So mangangamote muna tayo. Wala, kailangan eh. Grabe talaga yung traffic dito, no? Sunday pa yan mga chong. Paano pagka weekdays pa? Content din natin yan, abangan nyo lang. Wala, pagka di ka sumingit-singit dito, aabutin ka ng siyam-siyam. Kaya wala, kailangan talaga minsan magkamote ka. Hindi pwede yung lagi ka na lang mabait. Approaching Turbina. Oo nga eh, taga Laguna ako pero di ko sa ulo yung mga lugar eh. So shout out sa mga taga Turbina dyan. Lagi lang ako nadaan dito pagka may mga deliver. Ito yung sakayan papuntang Bicol, tsaka iba pang mga probinsya. Diyan shortcut sa Real. Real pa Pansol. Dito tayo sa CPIP. Tama ba ala? CPIP yan, no?
PPIP2. So dyan daw yung ano, unang customer natin. So dito na lang. Mamaya na lang ulit mga chong. O yun. Hindi mo contact ni Lola. Pagbalik na lang, babalikan na lang namin yan. Ayun, tumunog na daw. Total. Sabi mo lagpas bang CPIP? Ayun, waiting na siya. A few inches later. So ayun, okay na mga chong, larga na tayo. San sunod la? San Vicente. So kita-kits na lang dun sa susunod na didelivery namin mga chong. Mamaya na lang ulit. Peace. Meanwhile. So change of plan. Dadaan daw muna kami kila Tess. Nangihiram kami ng cord. Gutom ka na ala? Oo. Ito ba yun? Yung pintigan tayo manalo? Oo. Buti nga, inayos na to eh. Santo Tomas. O yan, kita nyo naman, no? Santo Tomas na. Ano nga ako dyan? O yan, mga abala tayo. Oh, wala pala. So, ayun, nakairam kami. Nakairam kami ng court. So, salamat kay, kay Tess, yung katrabaho ni Lola. Shout out. Anong lugar? Mercedes Home sa San Vicente. Okay. Yung asawa ko, mahusay siya tumingin ng mapa. Ng Google Map. Ako naman, di ako marunong. Kaya pag umaalis kami, tapos may gala, siya yung tumitingin. Pwede ba? Pwede yata eh. Saan? Dito. Kuya! Mercedes Home na ba to? Ah, okay po. Block 2, ay block 16 lot 58 phase 2. Unang kanto po. Okay po. Salamat po. Patay. Kaliwat kana. Ayan. Kaya pwede magtanong. Anong block? Saan po yung block 16 lot 58 phase 2? Pwede po doon. Tapos, kakanan po. Thank you po. Dito ba? Paangat ba kayo to? Tayo dito. Kaya pwede magtanong, saan po yung block, ano yan, block 16? Oo, lot 58 po, phase 2. Bakit din ako nitong isang to? Okay po, salamat po. Dito ba? Hindi ko alam, tanong mo muna. So, ayun. Hinahanap pa rin namin. Sana, eto na yung bahay na yun, no? So, ayun, kita-kits na lang ulit mamaya mga chong. So, ayun. Ito na yung last deliver natin sa Lumina Homes, Lumina, Batangas. Ala
So ayun, tanong-tanong na lang ulit. Di alam kung saan eh. Kaya pwede magtanong, saan po yung Block 36? Ah, okay po. Salamat po. PJ water station. Station, di ba ba? Saan? Di ba may nadaan tayong water station? Ewan ko. Saan water station? Yun? Pasok kayo sa may... Tanong-tanong lang. Ah, ano tao? Ayan, tanong ka dyan. Lagpas. Pakarin mo na lang. Thank you po. So, ayun, may ano naman pala. May palatandaan. Patwalk 34. Tayo na lang ata dito. Baka may aso dyan ha. Mag-ingat-ingat ka. Okay. So, ayun, park muna tayo habang dinideliver ni Lola yung next ano natin, no? So ayun, papadre PIO na kami mga chong. So malalaman natin ngayon kung may simba nga ba talaga sa Padre PIO. Pero tingin ko meron eh. Kasi ang daming sasakyan, no? So ayan, pakayat na tayo, no? Okay, park muna tayo. So yun mga chong, kitang-kita nyo naman, no? Open yung Padre PIO. Tapos may misa na rin sila. Kasama yung panahon, no? Hindi umulan. Ayos. So ukat ko muna to mga tol. Magsisimba muna kami. Time check 12:25. Grabe. Yun, kung gusto nyo nga magsimba, no, open na yung Padre PIO. Pero syempre, may social distancing pa rin sa mga upuan. Ayos. Pwede kayong dumayo dito. Gusto nyo mag-rides, pwede rin. Kaya yung kagrupo ko dyan, HCORC, mga magpapabless ng motor, tara na dito, pwede na. Nakakagutom. Mamaya hanap tayo makakainan. Yup. I love you. Ayun na. Mga ano yata ito, mga tarpa. So dito tayo sa may Holy Water Sanctuary. Pasok tayo. Kaya lang, wala kaming dalang bote. Sayang, no?
anong oras po yung mass natin dito? Mamaya po, 2 p.m. po next month. 2 p.m. na po paghapon. Sa umaga po? Sa umaga, 5, 7, 9, at 11. Then paghapon po, isa lang. 2, 4, 6. 2, 4, 6. Okay. And sa ano po, araw po, every weekend? Naman po, 7, 12, at 5. Pag weekdays, okay po. Ano lang po, 3 months lang tayo. Okay Pag po. Saturday naman, 7, 9, yung 9 ay math and healing. Then, 12, tapos 5 p.m. Okay po. Yung Saturday yung everyday yun na lang. Salamat po, ma'am. Okay po. So, ayun mga chong, palabas na kami, no? Kita-kita na lang ulit mamaya. Bali, hanap muna kami ng makakainan, tapos biyahe na ulit pa uwi. Okay, peace! So ayun mga chong, pauwi na kami. Bali yan nangyari, pagkatapos kumain, dumiretso kami dun sa bahay no dating natrabaho ng asawa ko. Sila Tess, yung dinaanan din namin kanina. Then idlip konti, idlip lang ako konti, tapos sila kwentuhan. So samahan nyo ako, samahan nyo pala kami pauwi. Ay, sana hindi umuulan sa bandang Kabuyaw. Ayan, nilinis pa ako ng motor. Tingnan niyo yung itsura ng motor ko. Dugyot, diba? So ayun, mamatid na kami, no? Oh, grabe, ang traffic. Kailangan gamitan ng technique tong mga ganito. So ayun mga chong, nakauwi na kami no dito sa subdivision. Siguro hanggang dito na lang, inaabot na kami ng ulan. Kung nagustuhan niyo yung video, subscribe na kayo mga chong. Peace!